Ito ay isang Honda Accord na may problema sa transmission. Ginamitan ko to ng scan tool pero walang lumitaw na fault. Ang problema nito, ayaw umi-start sa neutral. Kapag nakapark, may start mo. Ang pangalawang problema nito, shift shock. Galing ng park, isi-shift mo ng reverse o kaya drive, shift shock. Sa akin naman yung mga problemang ito, na-encountered ko na yung mga sira na ito, kaya madali ko nang ma-diagnose. Wala itong trouble code. Ayan, inutusan ko yung assistant ko. Sabi ko, tanggalin mo yung Only air filter. Anong tawag dito? Inhibitor switch, ang tawag nila dyan. Kapag American cars naman, ang tawag nila is transmission range switch. O kaya, PRNDL switch. Yan andyan ang location ng switch niya. Ayan. Maya-maya, tanggal na yan. Okay. Ayan yung tinatawag na inhibitor switch. Honda, kapag ang D, makikita nyo sa instrument panel, nagbiblink. Ibig sabihin nun, mayroong problema sa transmission. Karamihan sa Honda, yan sira. Yung Ford Fiesta, ganun din. Basta ginagamitan ng inhibitor switch. Ayan na ilagay na yung inhibitor switch. I-start na lang yan. Hindi ko lang nakuhaan yung bagong pyesa kasi madalian na Ang sa akin naman kahit na papaano, maibahagi ko sa inyo ang aking kaunting kaalaman sa mga ganitong problema. Yung sira ng PRNDL switch, wala itong fault. Makikita nyo ito kapag ginamitan nyo ng scan tool, yung parameter reading niya, yung N, park, mag-a-appear lang doon, on and off lang siya. Kahit anong shift, mapapark siya, mapa-reverse, mapa-neutral, drive, mag-a-appear lang doon ng on and off. Only air filter. Dito sa right side, sa harapan ng pinto, yung pinaka-poste, dyan yun makikita yung VIN. Ibig sabihin, Vehicle Identification Number. Kapag gumamit kayo ng scan tool, siguraduhin nyo lang tama yung pinapasok nyong detalye. Kapag mali ang ipasok nyong detalye, marorong diagnosis kayo. Okay? Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood at kahit papaano may natutunan na naman kayo sa akin. Maraming salamat po.